Sa irantaang umaabot nga proyekto niya dinhi sa GMA Network nga false positive busa makauban ta karong buntaga kapuso actress Rochelle Pangilinan. Mayong buntag Rochelle. Hi! Ay, buntag! Grabe. At maupay nga aga sa inyong lahat. O, di ba? Ang galing ko. Oo naman. Ang galing magbisaya ni Rochelle. Very energetic pa. Ayan. Kumusta ka na, Rochelle? Okay naman po. As always, laging happy. At ang lagi nagpapasaya, syempre, walang iba kundi ang aking mag-ama Yes. na laging masaya. Kaya lagi ako nahahawa. Sila ang aking charger. Wow. Pag nalolobat ako, sila ang aking charger. Throwback tayo sa Ayan career na. mo. Kasi nag-start ka bilang member ng Sex Bomb Dancers. Rochelle, how thankful are you na na-discover ka bilang isang dancer? Life-changing. Yun naman talaga ang bumago sa buhay ko. Kasi alam naman ng lahat ng tao na hindi naman kami mayaman. So, simula nung tumapak ako sa Itbulaga, taos-puso naman ako at buong buhay kong tatanawin na utang na loob yun. Kasi kundi dahil sa kanila, hindi naman ako magiging si Rochelle. And we're very curious also, Rochelle, kung hindi ka naging sex bomb, nasan ngayon si Rochelle? Nanay ni Shiloh. Of course. Nanay ni Shiloh. Dahil sure ako, ang bibigay pa rin sa akin. Kung hindi man ako nasa showbiz, ramdam ko na ang ibibigay pa rin sa akin ni God ay ang asawa ko ngayon at ang anak ko ngayon. Kasi pinalaki ako ng nanay ko na maayos. Tingin ko, kaya may blessing ako na ganyan. Kumbaga may gift ako na ganyan. Kaya feeling ko, kung hindi ako sex bomb at wala ako sa showbiz, ako ang nanay ni Shiloh at asawa ni Arthur Soldinac. For sure. For sure talaga yan. And talking about blessings, Rochelle, ngayon may bago kang blessing na naman. New project ito dito sa Kapuso Network. Itong False Positive. Can you share to us kung bakit ito yung title ng series na ito? Itong false positive na to ay bago sa panlasa ng mga tao. Mapapakita dito ang women empowerment kasi syempre lalo na ang kasama dito yung becoming a parent. Yan ang mga gustong i-share ng false positive, and minamanifest dito syempre yung forgiveness and syempre yung love stronger than pride. So marami kayong matututunan dito, and syempre halong rom-com plus fantasy para lalong ma-enjoy ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya naman gusto namin malaman, Rochelle, ano yung magiging role mo dito sa series na ito? Ako dito si Bernie, best friend ako dito ni Glyza De Castro, which is si Yani. Ang asawa ko naman dito ay si Froilan, na ginagampanan ni Dominic Rocco, at syempre si Yani, na si Glyza ay asawa niya si Sian Lim. So, si Bernie, ang character niya ay medyo palaban, medyo Rochelle siya. Kaya naman, bakit ba kaabang-abang ang false positive para sa taong 2022? Maraming makaka-relate dito, lalo na sa 2022 na naghahanap ng soul searching, ng forgiveness at marami pang iba. Siyempre, mahalin natin at pagpahalagahan ang lahat na kung anong meron tayo ngayon dahil hindi natin alam kung anong mangyayari bukas. So, better na yakapin natin kung anong meron tayo. And huwag masyadong kumain ng marami, ingatan ng health. Saktong kain lang, guys. Alam na, be healthy. Yun ang isa siguro sa pinakita sa atin ng pandemic, na pagpahalagahan natin ang health natin. Daghang salamat! Thank you. Thank you. Daghang salamat, GMA Regional TV. Mwah!